Hello! Magandang hapon mga ka-nature lover. I'm your host, Nandara Roon. Yes, mga ka-nature lover, nawala na po ang La Nina o tag-ulan dito sa amin at meron na pong araw. Pero fair weather pa rin po mga ka-nature lover, hindi pa rin po talagang summer na summer po ang panahon po dito sa amin sa Sibuyan Romblon. Dahil minsan ambon-ambon pa rin, hindi pa namin na-enjoy po ang aming summer. Yes, mga ka-nature lover, nandito po tayo ngayon sa isang magandang umaga dahil kakain po tayo ngayon ng masarap po na pagkain na prutas po. Kaya shout out nga po sa nagbigay po ng prutas na pakwan. SK L.A. Rosas, maraming salamat sa biyayang ibinigay mo. Napakalaki po ng pakwan. I love you. Sana marami ka pang mabigyan ng mga biyaya po na ating kababayan at sana hindi ka magsawa sa pagbigay sa kanila ng mga pangailangan. At syempre, at napaunlakan mo ngayon si Sandara. Kaya maraming salamat sa iyo dahil maraming mga kabataan po kakain ngayon ng pakwan. Dahil syempre natin maubos to, mamimigay po tayo. Kaya thank you. Sisimulan na po natin ha ang ating pong mukbang. So, ayan mga ka-nature lover, hihiwain na po natin siya. Dahil masyado pong malaki. Ano ba tong kutsilyo na ito? Parang napakaliit naman. Kailangan nila nakabulan. Parang ano lang. Ayan. Ayan po, nahati na po natin mga ka-nature lover. Ayan. Masyado po tong malaki, kaya kainin po natin to. Oh, wow! Awa, sarap! O, diba? Dalawa po na ito. So, ang gagawin po natin mga ka-nature lover ay hahati-hatiin po natin to dahil hindi naman po lahat maubos po ni ka-nature lover. Kaya, hatiin natin ha. So, hahatiin po natin to. Ayan. Sinisigaw na po ang sa likuran ang kanya daw parte. Hindi pa kami nagsisimula naging isa lang party Teka nga lang, hinahati-hati pa kasi napakalaki nito, Ayan. Oh, sarap. Nga nag-istibor. Ako nang kapila. Kalang. Huwag kayong matakam ha dahil hatiin natin to. I-present pa natin to dito. Ayan. Dahil nagdako ini. Oo, syempre. Marami tayong mga ngain andito ang mga ganados na Ay, ang weather di kakaon ba? Alangan pa ako pang adjust. Di ba? Ang lalaki. Kala ko naulan na naman ba? Ayan. Pinagkakasya-kasya lang po ito mga ka-nature lover kasi malalaki nga naman. Uwi ka dun. Uwi! Ayan. So, ito pa din, Yayos. Ayan. Parang muntik ka bang kamay ko, naman. Isip man yung kutsilyo. Kaya nga wala namang mas malaking kutsilyo dito pero matalim nga naman at maliit siya. So, huwag na dyan. So, Tanan sin. lahat na po yan dadali na ba dito? Halika dito. Ayaw mo ng pakwan? Ay, bahala kayo. Ayaw ng pakwan? Bahala kayo na mga kayo ng pakwan. Minsan lang tong pakwan. So, ayan. Pakaon man ako. Oo naman, kakain talaga lahat tayo. Kaya antay-antay lang dahil ang makakakain yan para sa lahat. Ayan. Malaki daw sabi ng mga bata, mga ka-nature lover. So, ayan. O, diba? Maubos kaya natin to? Kautod ako. O, 1, 2, 3, go!
Maraming salamat, Iskay, Leonard, Rosa, sa sponsor mo na pakwan. Naway, madagdagan pa ito. Thank you. Ayan, oh. Oh, ayan pang pakwan mo. Kakain po kami. At ito pa. So, ano pang hinintay nyo? Kakain na! Go! Oh, kain na. Ato, let's go. Oh. Bili, kuha na kayo. Bigyan mo yun, oh. Kawawa naman. Oh, si Tibor. Oh. Oh, yan, kain na kayo. Hmm. Ang tamis. Dito sa camera. Hoy, dito. Hmm. Hmm. Abulungan ako. Lumapit ka rito. Mga dayo, ho. Mga dayo. Matatakaw. Ganyo. Kanamit. Hmm. Matamis, matamis. Kay kanina. Alan! Nabigay ka na. Gusto ko ka, Alan. Kasi si Daniel dito. Oh. Ako na isa. Yan. Isa-isa lang. Bunga nung mga kasabo. Tawang ko nga akong tatay. Si pare pa doon si pare. Ayan na. Ubos na, Alan. Ayan na, oh. Nakailan ka na. Hindi ko lang. Mama. Bilisan mo na, wala na. Ano ba yan? Inujab lang, ha. Wala na, ha. Wala na. Ano ba naman yan? Ulam pa. Wala na. Dagdag pa. Thank you. Balik ni Bar. Oh, wala na, oh. Hi! Okay ba? Dati walaan na. Oh. Ano po? Ayan, tapos na. Maraming laman pa, oh. Naubos na. Pila lang kami minuto. Ay, ito ni. Kung di ba nga tayo tapos, wala naman ang lahat. Kumain lang kayo. Sabi ko lumapit dito kasi hindi pa tayo tumas kumain. Diyos ko, ano ba naman itong aking mga visitors. Hindi pa tapos kumain, nagsitakbuhan na. Ano ba naman ito? Pati buso, yung saka. Ano ba yan? Kulang pa! Maraming salamat sa sponsor pero kulang pa talaga. Hindi mo nakatikin si Batang. Ang daming, Diyos ko ang dami nating kakain. Kulang pa. Bigay mo kay papa mo. Kulang pa. Pero okay lang kasi share the blessings, di ba? Bitin na bitin. Kulang pa Bigay mo daw. to dito ni. Doon. Ayun na. Ano ba bigay mo? Nakuyang pa sa Butang sa baboy. Pabem, bakit pa? So ayan po, ubos na po. Wala po, 2 minuto, 1 minuto lang po. Kinujab na ang pakwan. Oh. Maraming salamat sa iyo, L.A. Rosas. Thank you, and God bless. Tapos na.